Sa mga idol, shout out sa Salazar ng Way klase na sad. Shout out kay Ragas. Shout out sa kanin dito. Stay strong lang ya. Ano na? Shout out guys sa taga Salazar, no? Don't forget to subscribe. No? Lala, kita na si Boy. Kita na yung video guys. Tanaw yung video guys. Supported mga classmate. Karang taga Mandawi dia di supported. Karang taga Mandawi nga nag-Patrick. Nga nag-RJ. Sherwin, way plano subscribe na to guys. Idol. Way plano. Way klase sa Salazar. Basta sa Salazar, way klase. Shout out sa mga taga Salazar nga maritime diyan mga gwapo. Mga basta na niyo. Kinagwapuhan sa mga namang famous campus. Diba? Ulam What's up, abuse money? ulam sa daanan. Tigasam ka do. Ligit. Taga Bujol, ay, kung ligit. Dapa, taga Bujol. Tigasam ka. Tatalaget? Kung sumbakon sa kilit. Mulikay. Sumbakon sa wala. Mulikay gihapon. Pero daghan may pamuligid. Kalantay. Ala, nagata makagtae do. Tae na to. Lalatai. Kapay. Guys, sa ano ko no? What's up, Video mga na idol? ako kay ana lang ko mga simit kay mag-video Mana ba? karon. So tara. Shout out. Tagalog. Shout out. Shout out sa girlfriend ko dyan. Ano sabi mo dyan? Shout out kay... Shout out J. Shout out J sa mga fuckboy niya. Ayan. Shout out sa mga bait ni G. Sige, baka kay Pus. Shout out sa mga bait ni G. Shout out din sa mga bayot ni G. Kasi nga ito. Si Miss Ganda. Shout out din, Miss Ganda niya, no? Ayun, dapat si... Dapat natin ay kaning na taga Mandawi, hindi? Kaning taga Mandawi, guys. Mga idol. Ayan lang, natog mga idol. Taga Mandawi na, o ka na, o. Taga Mandawi na, natog. Uy. Taga Mandawi. Asa mga school mo na? Ha? Asa ka eskwelahan sa una? Mandawi City Comprehensive National High School. Oh, shout out. Shout out ko ana nila. Ikaw, asa ka high school sa una? Taga Sambonga. Sambonga. Usa na kay shout out? Shout out kang Ragas. Ragas. Ikaw, Sherwin. Bisaya. Anong masasabi mo sa Lazar ng may klase? Nindot. Ari na may eskwela. Balintog kuan. Ari na may eskwela. Ha? Ari na kay eskwela. Dili na ko skila? O bangad da sa imong mga kailad na ari na may eskwela kay. Oh, ngani mo skila kay may klase. Attendance rin na. Oh, dama. Attendance rin na. Sa may masulti no. Wan, panungan na mo din kay klase na na. Ay, shout out sa taga Basil. Mga snatcher dyan sa Basil, shout out. Kaya dapat taga Barili. Shout out. Shout out mo. Ubi points sa Kasi masulti niyo mga babay klase sa Lazar. Mininte niyo. Shout out sa mga amigo, si Dodong. Dodong Sigpalibre. Pinaka sa imo sa mong campus. Yeah. Oh, ano imo sa mong campus? Yeah. Ano imo sa mong campus, guys? Kalimutan mo na yan. Mga Lodi. Sige, maglibat. Oh, kanta siya mga Lodi. So, wala. Parang taglarbay.
So guys no, silang tao na to kung sa i-trip na no, karon kaya may klase sa i-trip na sa grand on na karon no. So mga idol no, so mga almost 1 hour namin nagpabot dito no, kay walay maestra no paabot so na wala na din siya klase. So karon mga idol no, muli kami.